kami mo. Nag-miss ka na namin. Kuya ba? Nag-miss ka na namin. Ay, nag-miss tayo mga kalingap. Akala ko, akala ko pa si Lula Damiana may bakod na dyan. Di pa malabasin at para maingatan. Ay, lalayan? lalay. Nang lalay. At talaga kung matanda. Ah. Oh, kumusta na kayo dyan? Kumusta na Kumusta na kayo? kumusta kayo dyan? Yeah. Ah? Hello, welcome hey, pa pa ako dyan. Yo. Welcome, welcome pa si Kuya Mal dyan sa inyo. Oo, oh, welcome. <laughs> welcome pa. Welcome po Ay, ay, madali lang po yan. Ha? Ah? Madali lang po yan. May mayroon kasi dalawang vlogger dyan na nagbablog. Sabi ko, sila na ba mag-vlog dyan? Ay, wala po. Wala na. Ay, may mga esposo na si Lola. Ha? May mga esposo si Lola, di ba? na lang mga langga ka mga ka-OFW natin dyan. Mga friends share natin kung saan mo kayo sulok na mundo naroon. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mapagpalang araw sa ating lahat. Kamusta, kamusta? Welcome back sa aking tahanan. Ngayon guys, magbibigay tayo ng video reaction dito nga kasi nga nag si Kuya Val Santos Matubang kaninang umaga at habang nagla live itong si Kuya Val Santos Matubang eh merong tumawag at hindi niya nga alam kung sino yung tumawag kasi nga walang pangalan nakalagay at number lang talaga At dito nga nung kinausap at tinanong ni Kuya Val Santos Matubang Kung sino ba talaga yung tumawag ay walang iba kundi si Bernie at itong si Ate Melody nga bah, Lahat naman tayo eh kilala kung sino ba talaga itong si Bernie at di ba siyempre, di ba? Kilala natin kung sino talaga itong si Bernie at gusto talaga nila si Bernie at ni Ate Melody daw i eh, makita si Kuya Val Santos Matubang kasi nga na miss na daw nila itong si Kuya Val Santos Matubang. At sinabi nga ni Kuya Bernie na hihintayin niya ng alas 12 itong si Kuya Val Santos Matubang. Ngunit hindi pwede kasi sabi nga ni Kuya Val Santos mga siguro mga alas 2 na ng hapon. Kaya nga doon eh, ay ni Kuya Val Santos Matubang itong si Lola Damiana. At sinagot naman siya ni Kuya ni na naglalayas naman o pumuputa lagi sa palingke. At sabi ni Kuya Val Santos Matubang, eh, bakit naglalayas eh di ba nilagyan ng bakod at ng gate para hindi makaalis si Lola Damiana. At nung nga tinanong nga siya tungkol sa mga sponsors nga ni Lola Damiana kasi meron daw nag-chat dito sa Messenger ni Kuya Bal Santos Matubang na meron daw binibigay na sustento itong mga sponsors kay Lola Damiana na 20,000 every month. Yun nga pero yung sagot ni Bernie, eh, walang katotohanan daw yun. Ay sinabi ni Kuya Val Santos Matubang kung bakit hindi nga siya uh, pumupunta doon kay Lola Damiana kasi nga eh gusto niya lang dumami yung subscriber at viewers nga Kuya Rimundo at nandun din daw si Rampage pero yung sabi ni ni Bernie ay eh, hindi naman daw marunong mag vlog itong si Kuya Rimundo ayan at dito nga sinabi na ni Kuya Bernie na umalis na daw hindi na daw pumupunta doon si Rampage at yung mga sponsors daw ni Lola Damiana iwala na daw o sponsors itong si Lola Damiana Kaya 'yan mga sponsors kaya 'yun ang gusto talagang puntahan ni Kuya Val Santos Matubang para alamin talaga kung anong ang Ito. naka po tayo ngayon kina Lola Damiana At uh, tayo ay napabisita. Sampay na. Ano sa daet. Sa, o, o. sa ay, kami nakabalik. agad. Tagal na ano. Kumusta ka dito Lola? So maglayas pati ka mga layas. <laughs> Kapitan Bergadero? Uh, Bergadero. Kapitan Bergadero. <laughs> Lola. Oh, Lola, oh may dala kami diyan oh. Mula kay Bernador. Ah, bigay mo, bigay mo. Galing kay Bernador. Lola, Kumusta po? Ah, Ganda Ah, oh. ayun Al pala kan. Ayun po Kailan si Hindi, Kailangan mo pa ako? Para akong tumibulta dito. Ah. Kaya ako po ng lumayas. <laughs> oh. <laughs> Lola, si Bernador ito. Sino? Bernador. Gobernador. Oh, kumusta na? Ay, maganda naman. Yan. Uh, ayun po si Lola Pamiana. Wala tayo si... Ha? Saga saan? Taga Kapitulio. <laughs> Kapitali <laughs> oh. oh. <laughs> <laughs> yeah. ah. Sinangga sa i eh, Nagkita na nga oh, Pinuntahan na nga Ni Kuya Val Santos Matubang at ni Kalingap Ti nagkalinga prab itong si Lola Damiana. Nagkita na sa wakas itong si Bernador at si Donya Damiana at si Mio. Dito nga ituwang tuwa nga itong si Lola Damiana. Nung una nga pero medyo marlong po siya at sinabi niya hindi niya kilala. Pero nung sinabing si Bernador ang tuwa siya at sinabi nga ni Kalinga Prab na... Basi nga tagal na daw silang hindi nakapunta doon at sinabi at sumagot din si kay Lola Damiana nga oo dito nga natin makikita na sobrang saya nga ni Lola Damiana sa wakas na nakita niya na ulit ang kanyang idol at nag-iisang Kuya Val Santos o Bernador sa puso at isipan ni Lola Damiana kasi alam naman natin kung sino ba talaga si Bernador sa buhay ni Lola Damiana siya lang naman yung isang taong nagtiis at nag at hindi sumuko na mapaamo o mapabait itong si Lola Damiana kasi alam naman natin noong unang nadiscover nga at pinuntahan ni Kuya Val Santos matubang ang bahay ni Lola Damiana ay eh, masama yung loob ni Lola Damiana at mainit yung ulo niya lagi at ayaw niya na may pumupunta sa bahay niya kahit minsan ni eh, pinapagalitan niya at pinapaalis ni Lola Damiana at si Kuya Val Santos Matubang pero hindi talaga siya tumigil hanggat na naging mabait itong si Lola Damiana sa uh, kanya kaya hindi natin mawawala at hindi natin masisisi kung bakit nakatatak na sa isip at puso ni Lola Damiana ang ang pangalang Bernador, di ba? Kasi siya lang naman ang nagpabago ng buhay ni Lola Damiana ang nagpabago ng bahay niya naging komportable yung pagtulog ni Lola Damiana nang dahil kay Kuya Bar Santos Matubang at syempre sa mga sponsors na warang sawang nagmamahal at nag uh, sumusuporta kay Lola Damiana kita naman natin kung ano yung um malaking pagbabago simula nung nakilala ni Kuya Val, ni Lola Damiana itong si Kuya Val Santos Matubang lahat ng tulong na kinakailangan ni Lola Damiana ay ibinibigay niya 'di ba at dito nga naging sikat kahit sino ay eh, kilalang-kilala itong si Lola Damiana syempre pag nga, pa, marinig mo yung pangalan na Lola Damiana ando na nakatatak ang Val Santos Matubang Oh, di ba? Kahit anong gawin nila na pagsira o sino ba ng mga, uh, kahit sino pang mga vloggers na pupunta dyan sa bahay ni Lola Damiana, kahit ano pa yung gagawin nyo, hindi nyo talaga yan mawawala o hindi nyo yan ma matutumbasan yung pangalan ng Bernador o Kuya Val Santos Matubang. Kasi nga nang dahil kay Kuya Val Santos Matubang ay nagkaroon ng bahay si Lola Damiana. Nagbago yung buhay ni Lola Damiana ng dahil kay Bernador na yan. Kung hindi dahil kay Bernador, hindi nagbago yung buhay ni Lola Damiana Hindi niya nakamtan kung anong meron siya ngayon. Kahit sabihin natin, alam ko, sasabihin naman ninyo na hindi lahat ng pera yan ni Bernador sa kanya yan. Hindi lahat pera ni Kuya Val Santos Matubang yung ibinigay o pinagawa sa bahay ni Lola Damiana. Oo, sabihin natin hindi lahat ng pera na pinapagawa sa mga pabahay o hindi lang kay Tulula Damiana galing kay Kuya Val Santos Matubang. Pero siya yung naging ehemplo ng Panginoon para magdala o maghatid ng tulong sa mga taong nangangailangan. Di ba? Di na din alam kung gaano ang sakripisyo at paghihirap ng mga charity vloggers na yan para lang maka pagbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. Hindi hamak na hirap yung mga pinagdadaanan nila. Ang sobrang layo, inakyat pa nila yung mudlok. Meron pang bahay na pinupuntahan na nasa gitna ng kagubatan. Tatawid pa sila ng ilog para lang mabigyan ng tulong yung isang tao na kailangan talaga nangangailangan. Kitang-kita nyo naman sa mga video nila kung anong klaseng tao yung tinutulungan nila. 'di ba? Napakahirap ng uh, ginagawa nila kasi nga hindi lahat ng tao na nangangailangan sa Pilipinas ay kayang suportaran o bigyan ng tulong ng gobyerno. Meron talagang mga tao na yung nakatira eh, medyo nasa sulok na ng gubat nga at na hindi na masyado maabot ng tulong ng gobyerno. Kaya pasalamat tayo kasi may ganitong mga tao katulad kuya, ni Kuya Val Santos Matubang. Yung mga charity vloggers na walang sawang naghahatid ng tulong sa mga taong nangangailangan. At hindi matutumbasan ang tuwa at saya ng mga taong ang tinutulungan nila. Dito mo makikita na um, yung kung noon madilim yung buhay nila ay biglang lumiwanag dahil sa mga taong katulad ni Kuya Bar Santos matubang at sa mga charity vloggers na handang tumulong sa mga taong nangangailangan kitang kita naman natin kung gaano kasaya at pasasalamat hindi matutumbasan ang pasasalamat na ginagawa o sinasabi ng mga taong ito sa mga taong tumutulong sa kanila di ba kasi sa, sa tanong buhay nila siguro hindi nila maisip na bigla sa sobrang hirap ng buhay nila ay biglang may darating na isang tao na magbibigay sa kanila ng blessings magbibigay ng uh, magandang buhay magpapabago sa buhay nila kaya di ba yung iba mapa, napapaiyak na lang sa sobrang pasalamat at tuwa kasi nga sa wakas merong taong tumulong sa kanilang pangangailangan lalong lalong na dito sa mga senior citizens na nag-iisa na lang sa kanilang uh, bahay at nag-iisa na lang na namumuhay sa mundo. Meron namang iba kasi mga citizens na hindi pinapabayaan ng mga anak na nag-iisa na lang na namumuhay na nakakaawa yung sitwasyon. Kaya paano nyo pa sabihin na bawal sa batas yung ginagawa nila? Sabihin natin na bawal nga sa batas yung ginagawa nila. Pero aanhin natin yung batas na yan kung marami yung nagugutom. Maraming mga taong walang kakayahan na magpagamot sa hospital sa kanilang nararamdaman. Tulad lang yan kay Lola Uping, di ba? Ang laking tulong na ibinigay ni Kuya Val Santos Matubangan ni Kalinga Prab. Kahit sabihin na naman natin na hindi lahat ng pera ay galing sa kanila, siyempre galing niya sa mga sponsors. At hindi lang talaga si Kuya Bal Santos matumang yung tumutulong dyan. As kasi nga marami pang mga charity vloggers din ang tumutulong sa mga kataong katulad ni, ni Lola Oping, di ba? Na, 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 sa oras ng kailangan nila ay andyan kahit gabi ipinupuntahan nila para ma, ha, makahatid lang ng tulong sa mga taong nangangailangan. Kaya kahit na nawala na o nawala na si Lola uping dito sa mundo, eh, dala-dala niya sa isip niya at sa mga tao na merong taong na magininigto ang puso na nagmamahal at sumuporta at tumulong kay Lola uh, uping hanggang sa huling hininga niya. Maraming taong sumusuporta sa kanya. Kahit sabihin na naman natin na yan lang talaga yung ano, Binila na negosyo, ginawang negosyo yung pag-vlog nila, pag-tulong nila. Oo lahat ng na mga na-charity Hindi lang lahat. Lahat tayo. Aminin man natin at hindi. Pumasok tayo sa larangan ng YouTube. Mapaartista man tayo o mayaman. Pumasok tayo sa larangan ng YouTube para kumita ng pera. Gaya nga sabi ni Kuya Val Santos Matubang, kumita kami na pera sa YouTube pero tinutulong namin sa mga taong nangangailangan. Kaya kahit labag man sa batas yan, iwala e wala na tayong magagawa. Sana magpasalamat na lang tayo kasi nga yung gobyerno nga ay e walang pakialam. Bagus nga ma matutuwa pa nga sila kasi nga meron mga katulad nilang mga charity vloggers na handang tumulong sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya ngayon. Alam natin na maraming naguguto, marami ang nawala ng trabaho, maraming naapiktuhan ng dahil sa pandemya. Kaya wag na natin silang batikusin yung mga charity vloggers na yan. Kasi wala naman silang ginagawang masama. Yung gusto lang talaga nila, imakatulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Diba? Kasi kita naman natin ang mga sitwasyon ng mga taong natutulungan nila. At sobrang tuwa, pasasalamat na papaiyak na lang sa mga blessings at biyaya na hindi nila inaasahan na darating sa kanila. Ito nga mga Charity Vloggers ay ito lang naging daan ng Panginoon natin para sila ang gumawa o maghatid ng tulong sa mga taong nangangailangan. Baka sabihin nyo na naman, Huwag gamitin yung pangalan ng Panginoon. Pero yun talaga ang nakatatak si isipan. At yun talaga ay ang dapat na sabihin. Kasi ba diba, sila ang naging way. Sila yung naging daan ng Panginoon para nga magbigay ng tulong o maghatid ng tulong sa mga taong nangangailang kahit ang layong-layo na. Pero tinitiis nila yung hirap, hindi nila iniinda kung ano yung kahihinat na nila doon kung mayroong masamang mangyari sa kanila sa daan pero baliwala sa kanila yun ang importante lang sa kanila ay makatulong sa mga taong nangangailangan at wala silang pakialam doon sa mga bashers. Hayaan nyo na yung mga busters, mga charity vloggers kayo. Ipagpatuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Ang importante ay tumutulong kayo sa mga taong nangangailangat. At marami kayong napasaya at napabago yung buhay. Kahit kunting tulong lang ibinibigay nyo ay malaking pasasalamat nila sa say inyo at kahit kailan hanggang mamatayan sila o mawala dito sa mundo eh hindi hindi nila yan makakalimutan na may isang isang araw may isang taong tumulong sa kanila kahit hindi ka ano-ano pero tumulong sila kaya go go lang tayo mga charity vloggers kayo wag kayong padala sa mga buzzers na yan ang importante lang eh, ipagpatuloy nyo kung ano yung adhikain nyo Uh, gabayan kayo ni God kung saan man kayo pupunta, ipaha, palayo kayo sa kapahamakan, sa mga sponsors na walang sawang tumutulong sa mga taong nangangailangan, God bless you more, more power, more blessings to come at marami pa kayong blessings na darating sa inyo at para marami pa kayong uh, matulungan sa mga taong nangangailangan. Kaya yon lang guys, God bless us all at more power, ingat lagi.